What's up mga kaamigong kong Bisaya? Welcome to my YouTube channel! Paano masabi? So, karon mga kaamigo kong Bisaya, gabi naman diri, wala pa ni sudan. So, karon magluto ko sudan. Okay. Fried chicken. Sawa naman ako sa fried chicken. Akong i-improve Seriously. yung fried chicken. Gawin natin saucy. Samahan niyo ako mga kamigo. Tara! Ay! Tara! Luto na tayo! Sup mga kamigo! Magluto po sudan karon. Among paniapon. Okay. Chicken. Mong tutok. Malat Chinese. Paano masabi? Chinese recipe. Watch until the end. Anong mangyayari dito? Do it! Malinamnam lang. Hugasan na natin para wala yung langsa at dumi. Paano masabi? Malat Chinese. Then, timplahan natin. Asin. Paminta. Massage. Itlog. Oh, di ba yung fried chicken nyo? Nasawa na kayo sa fried chicken. So, atong i-improve yung fried chicken mo. Gawin natin teriyaki or something saucy para madami mo. Kaya kung alam mo sa fried chicken, so ugaman ng fried chicken, yung muna natin parang saucy para di masayang yung fried chicken, para ganahan na mo mukaon. Sige, watch. So, ang sauce ng mga kaamigo, nasa inyo lang makita. Sa baso. Ito na mga kaamigo ko, masaya. Lagay ka. Toyo.
Soy sauce. Lagyan mo yan. Kung meron kayong sweet sauce, sweet soy sauce. Sweet soy sauce. Kung wala, so soy sauce na lang, tsaka lagyan nyo ng sugar. Ito lang gagamitin. Kung wala, ganito, lagyan nyo lang ng sugar yung soy sauce nyo para tumamis. Halo. Kung walang sugar, ketchup. Pwede rin ketchup. Soy sauce tsaka ketchup. Then, ketchup. Kung walang ketchup. Kung hot sauce. Hot sauce. Lagyan yung hot sauce. Kung walang hot sauce, pwede sili. Lagay nyo sili. Yun. Halo-halo lang. Then, paminta. Then, paminta. Then, tikman nyo. Tamis-tamis. Walang alat. So, walang alat. Lagyan natin na. Patis. Kung walang patis, pili niya asin. Kung yun, naghala. Basta swak sa panimpla nyo. Okay na. Malat-alat na. Malat-alat na patamis-tamis. Yun yung lasa nito. Tsaka, malat-alat na patamis-tamis na anghang. What? Kulang-kulang na anghang. Lagyan natin. Yun. Masarap. Wala mga kamigo. Yan lang ilagay nyo. Sauce nyo, oh. Kita nyo? Tingnan nyo yung fried chicken mamaya. Anong nangyari pag malagyan ito. Alat-alat ng saktong alat, saktong tamis, saktong anghang. Yung lasa nito. Yun lang mga kamigo, di ba? Tingnan mo mamaya yung fried chicken nyo. Fried chicken. Ano to? Para marami. Gigisan natin. Pero yung sauce natin, yung ginawa natin. Meron mga kamigo. Itong sauce sa fried chicken.
Pilitin lang natin pa. Yun. Boiled na. Lagyan na natin sa chicken fried chicken. Chicken.